Ibon dito. Di ka ng ibon yan. Tingnan nila sa puno. Dito kami sa ground. Yan. Mag-aantay kami ng ano. Tapos na kami. Hoy, nak! Come here. Punta kami sa train station. Be careful, anak ko. Tignan. Ang init. Paano kami? Hawak ka dyan, anak, ha? That's the life because first time we go there back. Yan, dito na kami sa train station. Sumakit yung tiyan ko. Sa ano? Sinakyan namin. Yes. You have airports? Yes. Mic. Ayan. Lapit lang pala. So, ano, it's near. It's ayan. Kami sa train station. Kahanapin namin yung aming, where? There? Oh, there or there? Daddy. कृपया ध्यान दीजिए कानपुर सेंट्रल ऐशबाग के रास्ते ओखा से आने वाले Lapit lang dito sa ano, sa sobrang init na dito. Ayan. Pauwi na kami. Sakay na kami ng tren maya-maya. Ano na dito, around 1 na. ओखा गोरखपुर एक्सप्रेस फ्रॉम ओखा वाया कानपुर सेंट्रल ऐशबाग के रास्ते ओखा गाड़ी संख्या 15,000 ओखा गोरखपुर एक्सप्रेस Papagod. Sobrang pagod na yung aking tiyan, yung aking paa. Hanap namin yung aming ano, seat doon, there. Ayan, sobrang init. Hindi, yung electric fan, di ko ba, parang ang hina. Sobrang init. Wala pa yung train. Nandito na kami, mga alauna. What time now, Daddy? What time now? 12:55. Sakto. Tagal, 30 minutes na lang. Darating na po yung train. Taste mineral. Ayan, malapit na dumating yung train. Waiting na lang kami, ng minuto na lang. Kasi yung train namin is 1:30, 1:15 na, 15 minutes more. Yes, konti na lang, darating na yung train. Can I see Kaya, what time now? check ka, the time is 13. alauna, 16.
Siguro po sa lockdown, marapit pong train station. Kaya dito, malapit kami dito sa hotel na pinag-istihan namin. Kaya hindi namin kailangan bumihin ng malayo. Na maganda rin pala. Gusto ko yung pagkain sa restaurant. Ang sarap. Naiba yung lasa ng aking bibig. Daddy, I want chips. One chips. I think ito rin is coming. At si BG, nainitan siya, kaya malakad-lakad siya. Ko takbo lang. Di, uni na bukara. Pero bakit chips sa balay, Later na. Oh, upay ka nga ito, anak. Wow. Di ka nakita video, anak ko. Isul nga ito, mublitin. Wow. Relax me. Okay? Hala daw, anak ko. Sige daw, pakita kami, anak. Wow. Wow. Good. May paparating na train. Hindi ko alam kung yan na yung sasakyan namin. Ayan. Yan na yung train. Ayan. May pagkain din sila. May sa train po, meron din binibitang mga pagkain. Ayan. Wow. Mukha lang madumi, zero sa loob. Okay naman sa loob. Oka. That's it. Oka. Ganun po sa loob. Yung iba po, hindi po, nakaupo lang. Yung iba po, nakahiga. Depende po yan sa room na kukunin mo po. Kung mahal po ang kukunin mo, pwede ka pong humiga. Kung upo ka lang, nasa 400 to 500 lang po. Yung pinakamahirap naman po na kalagayan mo, yung nakatayo ka lang, yung upo ka po sa bathroom, wala kang space. Papansin nyo yan, lutuan. Hanapin namin yung aming room. Nasa kami? Sa A2. Kasi noon, kami, yung pinaka-special. Ngayon kasi walang available, nung nag-book si BJ, lahat puno na. Yung available na lang po yung A2, yung aircon, yung A2, yun yung 6 sa isang room. Tsaka walang room. I mean, walang lock. Ayan. Ito, yung next container. Yan. 3 tier. AC. Yung iba po walang AC, yung iba may AC po. Gorakhpur po kami. Yan. Dalaga. Ang nagdadalagang aking anak. Pagludan. This one? Yes, this one. I think yes. This one, Daddy? Yes, this one. This is our room. Where's our room? Ayan, punta kami doon. Kung nakita nyo yung doon, iba po yun. Mahaba yung yung tren. Ayan. Yes. Ayan. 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 Hanapin namin yung aming room. Yung container pala. Doon. Ito. AC2. Dito na to ata yung to. Ayan. Mapapabilis na naman tayo ng lakad kasi hindi po sila nagbibigay ng malaking oras pag sakayan. Kasi agad po this one. Go, Daddy. No, yung yung dati po, yung sinakyan nga namin is yung first class. Ito yung second class lang. Yung amin. Kasi wala na po talagang wala na pong space. Wala na po talagang lahat na wala nang available. Kaya ito, may mga room po talaga dito. At saka aircon po. Dito ba? This one? Here. Ayan, 6 po siya. Pansin nyo ito. Dito po kami. Ayan. Ewan ko sino pong nakahiga dito. It is 43. 40. They will not change the bedsheet, Daddy. Hey, where is it?
But there's things. Huh? For who the things? Yep. O, sige na. Malamig. All dirty. For who this? For him? Huh? For him. Come sit here. But I don't want this. Remove. Put it up. They will not change. What do you think? We will ask them. I don't like this. Just sit. No. Put this down, Daddy. Huh? Put this down. Have it done already. No. No, no. Look here. Okay, move. Sit. This, look. Yes. Mami here. Daddy. Ayan. Dito sa train, meron bedsheet. My fellow. Yes. Ito yung bedsheet. Yeah. So, all it's clean. Yeah. Look here. Mama, Daddy, give me that pillow. Daddy! Oh, it's cold in the night. Yeah. Thank you. Lagi po sila nagbibigay ng bagong blanket. Hindi po sila nagbibigay ng hindi bago. Bagong laba. Kasi po nilalabhan po nila. Ayun. Tapos, lagi pong nakatupi. Maayos naman po. Ayan. Maayos po ang trend. Binigbigay nila. Yung iba po talaga wala. Yung nakaupo. Depende po yan sa kukunin mong room. How to open? Dito ang aking bed. Sa ilalim ako. Si Laxmi po sa taas. Ayan itong aking blanket. Dalawa pang blanket kasi malamig po pag gabi. Yan. So, ito tayo. Ayan, si BJ naman ang mag-ayos ng kanya. Meron saksakan dito, may charger. Ayan. Ito pa yung saksakan, pwede ka mag-charge. That's light. Emergency window pala yan dito. In case emergency, there's emergency window. So, fix your bed, Daddy. Ito, walang lock dito. Ano lang, harang lang ng kortina. Kasi po, second class po lang po ito. Ayan. Meron namang privacy kahit paano. Daddy, can you hold? This is mine, mommy. The plastic. Wait a lang, anak. Need Lakshmi. Fix it, anak. Try to fix. One may hold. Put it down. You know how to fix. Ayan. Mommy, I'm feeling. Careful. You will fall down. It's good. Huh? Mama ka din, oh. Take your blanket. Mama ka din, ah. Mama ka din, ah. Let go later, Daddy. Mama ka din, ah. Good. Masaring na lakri, masaring. How are you? It's good. Everything is good. What the first good? Anak, bakit ka mahulog, anak? Black, black, black. Ayan, si BJ naman mag-ayos ng kanyang gamit. Ayan, yung kanyang filo. Ano po nag-i-stop yung train? Bago po yung bawat stop. Every passenger coming new. When a passenger is Yeah. coming, they give new. Always notice there for washing. Yes, yes. Kada po stop ng train, bago po yung binibigay nilang mga blanket. Ayan. Lahat po bago. Ayan, binalagay na si BJ ng kanyang bedsheet. They write the data. Why the right? Oh, you have to listen speed. Okay na. Push. Pauwi na kami from Lucknow to Gorakhpur. So, bukas pa po or mamayang gabi na ang dating namin. Baka makarating kami sa bahay 10 or 11 na ng gabi. Kaya see you there, sawa ng Diyos. Ingat po lagi.
Ayan yung mga kabahayan dito. May mga bahay po din dito na gano'n ang itsura. Ayan, para din po sa Pilipinas. Yan po mga bahay po na iba dito sa India. Kung makikita nyo po, minsan din po ba sa Pilipinas mayroong ganyan nakatira sa ilalim ng, sa gilid ng railis. Ganoon din po dito sa India. Ayan. Part pa to ng Lucknow, I think. Yeah. Ayan, may nakita silang magandang bahay. Minsan maganda sumakay sa umaga. Kasi makita mo yung ibang view. Huling. Hindi nga nakmarang ko din yung pinamutang. Mama ko pero direct kinita ko yagin butak. Okay, panangas natin ha. Sa ibang station na kami. So mamaya pa ang aming dating. Basta mga around 10 or 11 kayo makakating sa bahay. Bukas na ako mag-upload ulit ng video. Ayan. So continue ko pa yung video ko mamaya. Okay, pag gabi. Hello guys, it's our afternoon. I'm so hungry. Cannot open. Cannot open. Do you want to eat? You want to eat? My favorite. Masarap siya. Dito kami sa ground. Open na kami. Ito na nga. Natuto ka na mag-trial. Dito na kami sa train sa masarap. Masarap. Wow. Are you okay? And he will eat now. Di ko kita Sarah. Masarap siya. Ang cute mo mag-Tagalog. First time ko marinig yan. Ayan. Magtuto ka mag-Tagalog ka na. Hindi nga. Sige, Tagalog ka na. Hindi nga matuto. Dapat marunong ka mag-Tagalog. Kain tayo. Ano kinakain mo? Biscuit.
Pag Tagalog, kahit di sabihin mo sa harap natin, sabihin mo sa kanila kung anong kalakayan mo. Tapos pakita mo doon. Belok? Iko? Pag ano, kapag Tagalog ka, Tagalog. Cak marong. Magpapag-aral, kapag mag-aral ka mag-Tagalog, ano. Para matuto ka, hindi lang Bisaya, English, tsaka ano, hindi ang salita mo. Yan, di makalangin tutod. Ay na sila, alam mo na. Sige na, mag-Tagalog ka, sige na. Ito ang puno. Correct? Ito ang train. The baby is crying alone. Tell. Baka. Baka, mama, baka. Wow. Manghalaman. Yan. Yes. And Lakshmi, It's hot. I like this one. Bumili kami. Mommy, tsaka- give me. Uy, put it there, put it Wait. there. Give me. Put it, Mommy, that's my you want to sit, favorite. you want, Okay. why you close, daddy? कितने का? Okay, I will come. Why you close? Why close? Why open? No, just put like this. Daddy wants that, come on. Which one you like, anak? See which one you want? That कितने green. का है? This one. Be careful. Daddy. Where? Ayaw pagkontem sige, marahat anak ko. This one anything 10 rupees. Ah, all 10 rupees. This is This sweet. one. This is sweet. Lakshmi, wait. Which one you want? This one? He will give you, anak, he will There give you. one. There is one. Yes. Yes, it's not enough for me. Daddy. It's sweet. It's not namkeen. It's a candy. This one. This is पेठा भी 10 रुपए का है। देख ना जब हम बहुत स्टडी बिफोर मारा गया। Yes, this one I want. Okay, it's good. Move. And yours? And yours? And you want this one also? Yes. This is a green piece. Yes. Green piece. This. That's one. Ayan. This is 3. 10 rupees each. 3 हो गया हाँ? Anything. Don't go there, anak. Pasinahan ka, anak. Chickpea, roast chickpea. Ah, roast This is chickpea. black candy. This is orange. Black candy. Yeah, black candy. Give. No, No. candy. Your teeth is damaged. It's not good for you. Look, this one. Wow. Like 10 siya. Okay. Thank you. Thank you. Open. Nagbili po kami. How much that tea? 10 rupees. 10 rupees this po yung tea. tea. Wow. And 10 rupees this. This is sweet. I put up. Finish? Mm-mm. You want anything else? Kain tayo. Snack tayo. Tsaka and green peas. 10 rupees, 10 rupees. Sa loob ng tren. Snack. 6 pesos. 60? 6 pesos. Ah, 6? I thought 10 rupees. Pesos. Pesos. Don't make, we don't have pesos here. Yeah. Anak, drink your tea, anak ko. Where's the turkey? Drink your tea, not your Don't make Where they go? I don't know. Mathura, Chhapra, Delhi. Ah, Delhi. No, he's going back. He's coming from Delhi. Ayan. Meron po nakaupo doon. May nakaupo. Hindi yun aircon. Yung Look, I ano showed dyan, them hindi how siya they are sitting. aircon. Nakaupo lang yan sila. Kapag na-stop yung train, nababa sila para magpunat-punat. Yan. Mainit po yung part na yan doon sa likod.
ولا لا لازم مضبوط كل شيء يعرف لازم قديم انت ممكن يبي جديد انا اعطيك 30 نفر انت يبي جديد انا اعطيك 30 نفر هندي بس لازم انا جبت لي لازم انا ادور قديم كل شيء يعرف سمسم دكتورة كل شيء اي شيء معلوم مضبوط مية مية وين غرو بابا كيف انت يبي كنت كان निकालो Ayan, alas 6 na po dito. Nasa train pa po kami. Mamaya pa kami darating. Sa Gorakhpur, alas 8. Pero makakarating kami sa bahay. Mga 9 or 10. Ganon. Depende. Mabuta kami ng 11 kung hindi ma-delay ulit yung train. Kasi lagi po nadidelay yung train. Kaya po, yung biyahe namin is pa usod or palit ng late yung pag-uwi. Kaya ganun po. Kaya continue ko po yung video pag dumating na po kami sa Gorakhpur kung saan yung train station. Tapos doon po kami maghanap ng bus pa uwi. Ayan. Thank you po. Continue ko yung video ko mamaya. Wonder. Ayan. Ayan. Gabi na. Nasa train pa po kami. Mamaya-maya pa po. Pag pinamindot din, bang ka makapindot, hindi ang ipindot. Ilaw, itsada. Ako na Dip pinindot ilaw. na. Gabi na po. Nakita niya sa labas. Madilim na. Ayan. Si Lakshmi nasa taas. What are you doing? Are you sleeping? I'm Looking outside? Gutom na kami. Wala pa kaming kain gabi na. Kanina lang kami kumain ng around mga 12 dun sa hotel. Bago ka umalis, yun lang po yung kinain namin. Ngayon wala pa kaming kain. Sa Gorakhpur, mayroon doon McDo. Sa Gorakhpur, mayroon doon McDo, KFC, tapos Burger King. Pero di ko alam kung Mr. DIY not Day Tuyay Lakshmi. Di ko lang alam kung makakadaan kami doon kasi ang bus po ay ang bus po nandun lang po sa bus terminal, hindi po sila nag-i-stop. Kung pupunta kami sa fast food chain, baka hindi wala kaming masakyan, gabi na po. Kaya baka hindi na kami kakain doon. Baka snack na lang kakainin namin. Nagugutom na kami sobra, wala pang pagkain sa bahay. Kasi wala, hindi din nagluto aking biyanang kasi nga sa kanila lang dalawa yun. Wala din silang time magluto. Kaya titingnan namin kung saan kami kakain mamaya. Gutom na rin yung aking mag-ama. Pati yung anak ko sa loob ng tiyan ko gutom na. Gutom na po kaming 4. Ayan. Continue ko pa yung video ko. Pagbalik
pagdating po namin sa Gorakhpur. Ayan, thank you. Baba na kami, nandito na kami sa Gorakhpur. Continue ko yung video ko pag nandun na kami sa bus station. Okay. Pwede na si Lakshmi. Puro ko anak, puro ko. Not like that. Give me. Hindi na kami. Anak, don't go. Sit down here. You're right. I will need to take a photo of this one. Lord, madyan na ito. Ayan, baba na kami. Dito na kami sa Gorakhpur. Makadukit Mr. DIY. I don't know. We will go Mr. DIY. Huh? We will go Mr. DIY. I will see. It's late. 30 minutes late. Sorry, man. Let's We go. will see. Let's go. Ang daming tao. Mama, Ayan, na okay na. adi na. Hindi ko kaya sa bus bibisyon kami yung daddy. Ayan. Baba na kami. Come. Ayan na. Kami. Baba na. Ay, dito sila, oh. Dito nilagay yung mga labahan. Pag-stop ng train, kukunin nila. Come here. Don't be with it. Maandar pa. May mga labahan. Anak, old daddy. Ayan na, gawa na kami. Baba na kami ng tren. Ayan. Gorakhpur na kami. Ha? Stop na yung ano. Dito na kami sa labas. Yung aking tiyan na nanakit. Dandahan lang kayo mag-lock. At kami dun sa taas. Andun there. Pupunta kami dun sa left. Makita niyo yung hagdan. Ayan, mas meron doon. Ayan. Tara, punta na tayo. Dito na kami. Galing kami doon sa baba. Dito na kami sa taas. Return. Galing kami doon. Doon. Tao. गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन यात्रियों का स्वागत करता है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1255 आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली प्लेटफॉर्म। Welcome to Gorakhpur Junction Railway Station for the coming. Ayan na. Anak lang. Gabi na. Gabing-gabi na. Muntik na sila kayong dalawa ng kapatid mo. Pag-into contact. Sakit na yung aking balakang, saka yung aking tiyan. Masakit na. Oh my gosh. Lakshmi, please. Number 6. गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन यात्रियों का स्वागत करता है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या नंबर 19092 bound to Bandra terminus is standing on platform number
6. Gorakhpur Junction Railway Station. Zero, zero, to depart from Water. Water. Gorakhpur Junction Railway Station. For the kind attention of passengers, train number 1509 bound to is scheduled to depart from platform number 9. Ayan, nandito na kami sa dito na kami sa Gorakhpur. Kung makikita nyo, madaming naghahabang ng train. Ayan. Ay, makita nyo din sa likod ko. Here, daddy. Here, look here. Let's go there, this way. Tara. Here. Ano daan? Ito dadaan dito. Ano ba dito? Dito, here. Ito dumaan. Ayan, dito kami dito kami mag-exit. Ito yung exit dito, ayan. May dyan, careful your phone, ha? Dito kami dadaan. Ayun, exit na kami. Makikita niyo maraming nakatambay. Tingnan niyo sila. Ayan. Tapos doon, dami sila. Daming mga passenger dito. Yung ticketing booth, unreserved. Ha? Ayan, daming tao dito. Nag-aantay sila ng train. Nag-aantay sila ng Ayan. Ito mga bata doon, naglalaro sila. Na parang nasa luneta lang. Parang lang silang nasa luneta. Knock, watch your step. Come. Yan yung station. Dito sa Gorakhpur. Ayan. Madaming tao dito. Kasi stasyon nga eh. God, there's a lot. Tara na. Nanakit na yung tiyan ko. Oh. Tingnan mo naman. Oh, tingnan niyo, daming ibon dito. Di ka lang ng ibon yan. Tingnan nila sa puno yung mga ibon. Kita niyo, mga ibon yan. Mama, Ayan, ito yung exit. Sabi, thanks, visit again. Ayan. Sa gate 5 Alakan. Daddy na. Daming tao dito. Mama. Ano si daddy mo? Okay.